show you their oats. Pwede na po ipatanaw sila? No, wait. There's Francine there. Oh my God. You have the number? What? You have priority number? Yeah. No, you don't need to take a number. Okay. May inaantay lang. Inaantay namin tawagin kami, guys. May inaasikaso lang kami. What are you saying? Since you're running earlier. Yeah, there was no time because she needed Okay. to do makeup. Hello guys, nakauwi na kami galing sa city. Kailangan ko ngayon manglayhay dito sa banyo guys kasi wala kaming space dun sa labas. If you can see guys, maliit lang tong apartment namin at maghahang ako dito ng mga damit ni Francine. Normally sa basement dapat to hinahang guys, but ayokong ihang doon yung mga damit ni Francine kasi maliliit siya. Baka ano guys, baka wala. Kaya dito ko hinahang. So, come on, let's hang guys. Ino-open ko ang window dito guys para madali siyang mauga. Ayun na guys, natapos na aking mga nilayhay. Yun na. So, let's eat chocolate. Chocolate. Lagay. Tulog pa si Francine. Haitan. I-open ko pala yung bintana.
Open ko siya tapos close ko lang yung door dito para okay. Para dilim, hindi lalabas yung lamig. Oh, yung suka. Ginoo ko. Close natin, guys. Yun. Doon si Ella doon. Gubot kay kwarto. Eating chocolates. Hello guys, sa kusina naman ako. Magkakape ako guys. Ako ang magtitimpla. Normally si Bana yung nagtitimpla pero nandun siya sa sala. Hindi kami bate. Nagtatampo ako kasi nung nasa city kami guys, bibili ako sana ako ng bagong jacket. Tapos siya, tinatanong ko siya bagay ba? Siya laging nasa sa cellphone lang niya. Tapos ayun, nagtatampo ako, umuwi ako agad. Nag-walkout ako kaagad kasi ako lang siya kang pansin sa Kinderbang at ay sa trolley. Ako naman namimili. Tapos tinatanong ko siya pero nasa mobile lang siya kasi din siya guys. Ayan, ewan ko, nagmo-monitor din siya sa mga Eche Boriche. Tapos napag-usapan namin yun before pa kami pumunta sa city na sige, samahan mo ako, bibili ako ng bagong jacket. Tapos sabi ko sa kanya, tulungan mo ako maghanap pa kasi para alam ko kung bagay ba sa akin. Yun ang lood ko. Kaya hindi ko siya kinakausap, bahala siya doon. Nandun siya sa sala, ayaw ko siyang kausapin. Kaya ako ang magtitimpla ng kape ko. Timpla tayo ng kape. Wala ng tasa. Puro gason. Ito na lang natira. Nagpangalan niya. So, coffee tayo. So guys, ganyan talaga ang buhay mag-asawa guys. Hindi lahat puro na lang kasiyahan, puro na lang happenings at puro na lang masasayang araw. May mga araw din na nag-aaway kami. At ako yung madaliing magtampo. Kasi, ay, ganyan naman talaga mga babae. Madaling magtampo. Ayan, kape tayo para mawala yung stress. Kaya hindi na ako nakapag-continue ng film kanina guys. Kasi nga, yun nangyari. Paano ako makapag-film? Paano ako makapag-pili? Yes. Kaya, 2 shops lang ang pinuntahan namin guys. Nagpunta kami sa C&A and sa 3. Sa C&A at saka sa New Yorker at saka sa Zara. Sa Zara, sa first floor lang ako. Ang daming sale sa Zara guys. Pero hindi, yun nga, hirap kasi mag shopping pag may trolley ka. Tapos, ayun, parang naguluhan ako sa mga tao doon. Kaya, hindi na ako nag-continue ng pamimili. So, yun. Siguro mas madali kung online. Kasi online talaga ako bumibili ng mga damit din minsan. Guys, ni Francine, sa online talaga ako. At saka, kang Ella din, sa online na ako bumibili. Kasi mas madali at saka para hindi na ako pumupunta sa city. Kasi pag ako may trolley, parang ang hassle na guys. Coffee guys, coffee. Pwede na mainit. Initin ko sa microwave. Kasi ang ginamit ko na water sa thermos ni Francine kasi ayaw kong mag-init ulit ng tubig. Kaya initin ko lang sa microwave. Daming hugasong dito. Bumili pala kami ulit ng bigas guys. Ito na naman, napunta kami sa Asian shop para bumili na naman ng bigas. Bigas lang kasi binili namin to before going sa mga shopping centers guys. Binili namin while we are on our way there. Papunta dun. Kaya ayun. Hindi
Hindi na ako magluluto kasi kumain na kami sa labas, guys. Minit ko lang yung kape ko para mainit kasi gusto ko yung mainit na mainit. Ayaw ko yung malamig na ang kape. Ayaw ko, hindi ko siya bed. Si Francine tulog. Tulog na tulog. Pag ganyan siya, pag nilalabas, tulog na tulog. So, pag-usapan natin guys, ang buhay mag-asawa. Magpintuhan na lang tayo. Sa pag boyfriend, girlfriend pa kayo, kapag nagtampuhan kayo, iba, pag mag-asawa na kayo, walang, kasi kami, nag-aaway kami guys, kahit nag-aaway kami, hindi talaga yan lumalagpas ng isang araw nagkakabati kami, or kung pinaka-worst na naaway namin, yung pinaka-worst na naaway namin is one night na hindi kami nag-uusap. Hindi ko siya kinakausap. Pero ganyan naman talaga ang buhay mag-asawa. Wala nang back out guys. Hindi na pwede mag-back out, mag-asawa na kayo. Nandun siya sa sala with Ella. Nag-quick ewan ko kung anong topic nila doon. O dito lang ako sa kusina. Pipintuhan tayo. Kailangan ko lang anong tawag doon? Magpalamig ng ulo, tsaka ako magkikipagbati. So kung nag-aaway kami guys, ang nagtatampo ako at ayaw kong kinakausap siya. Pero siya yung nanunuyo. Siya yung unang nanunuyo kapag nag-aaway kami. Siya yung sinusuyo niya ako. Tapos, yun. At malambot naman ako. So, sa usapang pera, ganito yun guys, kasi ganito yun guys, ako naka-under ngayon guys, wala akong trabaho, bali 1 year ako walang trabaho, pahinga lang ako sa bahay. Simula ng pagkabuntis ko hanggang ngayon, pahinga lang ako sa bahay, wala. Pero parang leave siya guys, parang work leave siya, parang naka-leave ako. Tapos sa usapang pera, siya, ang pera niya, doon kami kumukuha ng pambayad sa mga bills, pambayad sa mga eche-eche, at kung kulang yun, like for example sa pagkain, ako yung nagbabudget naman doon sa pagkain, sa gatas ni Francine, yun, mga ibang gastusin. Share bali guys, pero inuuna ko share, pero inuunang ginagasta yung sa pera niya. Kasi ganun naman, kasi walang nag-iba. Kasi before kami nag-asawa, before kami nagpakasal, yan na yung nakagisnan niyang gawin. Kaya nung nandito na ako at nakapagtrabaho ako, yun pa din, walang ano guys, walang ako bayad dito, ako bayad niyan, na ikaw bayad niyan, ikaw dapat niyan. Walang ganyan guys, kasi yun yung nagkagisnan na niya. Tapos hindi din niya ako kuripot na sinasabihan na wag mo yan, wag yan. Hindi din. Suportado. At doon sa usapang padala naman sa Pinas, walang problema walang problema si Papa Frank doon sa pagpapadala ko sa Pinas. Wala kaming issue let it say na wala kaming issue sa pera-pera guys. Wala kaming issue ganyan. Meron kaming mga pinag-aawayan na malalaan na big issues, pero sa amin na lang yun guys. Hindi ko na lang i-share guys, dahil kung i-share ko pa, ay magiging mahaba na tong kwento. Yun lang ganap today guys. Nagpunta lang kami, may pinuntahan kami guys, may inasikaso kami doon sa city. Tapos yun, bumili na rin kami ng rice, at suppose ang plano sana ay magbibili ako ng bagong jacket, pero nga yun ang nangyari, parang nag-walk out ako kasi ang dami kasi ding tao guys, kasi winter sale siya. Tapos parang naano ako sa mga tao guys, naguguluhan ako pa. Kaya yun, umuwi na kami, nagsampay, yun lang. So I think that's it. So close ko na tong vlog guys. See you again on my next video, and have a good night everybody. Bye bye.